tayo sa work. Gamit natin si tiding. Sana safe ang ating biyahe ngayon. Support. And hope na naririnig niyo ako, mga katisi, mga kaphead, mga small engine. Sisarkat tayo dito sa may element kay Dry, kay Rian, kay sila kasi nag-alaga ng pet ko mula nung nasa punta ko. So yun, medyo traffic dito, mag-u-turn tayo guys. Kabalan Escudero dito sa Pampanga. Ayun mga tro sapatos. So ayun, ingat lahat mga kaped ha. So ito pala yung rota ko everyday. Pero usually ginagamit ko dito si si Aprio. Madalas naka Aprio ako. Subukan natin kayo pasok si tiding. Tiding yung pangalan niya kasi traffic ko. Ano na, nag-stop ako. Hindi, malilit ang trabaho. Malapit na ako sa work guys. Ayun na, nakikita ko na. No, Red 7 eh.